Hello mga ka-Segway, nandito tayo ngayon sa Aguilar, Pangasinan at ibablog natin po ngayon. Shoutout po pala sa Hotel Drone Philippines. So sa mga naghahanap po ng drone for mapping and survey, click nyo lang to, yung kanilang Facebook page. Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing mapangnaw ay dinadaan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin. Naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y paraning kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di nadarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na